So welcome to Talk with Leo. So ngayon meron tayong game. Ang tawag ay nasubo at hindi nasubo. So ang ibig sabihin nun, pag ang sagot nila nasubo, ibig sabihin nasubukan nila. Pag ang sagot nila hindi nasubo, ibig sabihin hindi nasubukan. So meron tayong special guest from Araling Panlipunan Department of Kalayaan National High School. Siya ay isang utak at pinuno sa Tondo. Siya si Adi Pampanga! Yay! So, ang sunod nating guest ay tatlo. Hindi lang isa, dalawa, kundi tatlo. Yun mga three musketeers. Yan. So, take note ginawa natin tong game na to. Hindi sabi na baka walang for safety kasi nasa bangka. Pero ang tagal kasi ng biyahe. But of course, we do have like this, right? Like this. And of course, like this. So of course, dapat naging masaya lang tayo. The three musketeers from English Department, right? Nandyan. And definitely from Home Economics Department. Yan. They are all singles, right? And ito, ang bida. Siya yung contact namin, may kaya kasi to, right? But of course, alam mo yun, sobrang bait, right? From Araling Panlipunan Department, yan, si Madam Ikin, yan. At mayroon pa tayong isa, may-ari ng agency, right? Andon, sa gilid, si Ma'am Luz Calimbas, yay! So sila po yung mga special guest natin. Pag ayaw niyo po sa kanila, pwede niyo pong ihinto lang muna. Pagpasensyahan niyo na muna yung video. Pero dapat masaya lang tayo ngayon ha. Unang katanungan, dire-diretso po, walang post to, right? Unang katanungan, nasubo o hindi nasubo, right? Wala kinakabahan sila lahat. Akala mo talaga totoo, right? So, unang tanong, nasubo mo na ba o nasubukan mo na bang umihi ngayon lang doon sa dagat sa sandbar, right? Sagot! Nakaihi ka ba doon sa dagat? Nasubo o hindi nasubo? Ay, nasubo. Wala, ang dami. Hindi siya nasubo. Ikaw, dito muna tayo kayo mamamaga. Ilang beses ka na ihi sa sandbar? Napakarami. Wala! So alam nyo na, right? Pag may edad talaga. Bakit mainit ang dagat? Dahil dito, okay? Si Madam din nasubo, so walang explanation na yun. Takot ko lang, right? So, nandun, nasubo, hindi nasubo, bakit hindi ka makaihi? Hindi daw siya naligo ng matagal. Tapos, nasubo. Si Ma'am Luz walang tanong-tanong, alam talaga natin nasubo. Hindi na tanong yan. Itatanong yan, nasubo talaga yan. Pangalawang tanong. Akala mo talaga Red, nasubo mo na ba o hindi nasubo or nasubukan yung humilik doon sa sa tent? Yung sa tent doon, sino yung nasubo at saka hindi nasubukan? Malaman ba yun kahit humihilik? Oo, malalaman yun. Alam namin dyan. Nasubo o hindi nasubo? Ay, sinungaling! Sinungaling! Ay, sagot una ganito. Hindi daw nasubo. Hindi nasubo. Yung mga hindi nasubo. Hala! Hindi nasubo! Hindi nasubo! Hala! Ito talaga, naniwala talaga akong hindi siya nasubo. Kasi, paus siya ng pinaumagaan. Right? So, pangatlong tanong. Nasubo mo na ba o hindi nasubo? Right? Yung parang taing-tai ka na doon sa doon sa sandbar. Tapos pupunta ka na doon sa island na yon, yung nasubo o hindi nasubo yung pag-release ng bomba ngayong buong gabi talaga. Right? Ala, ang baho na naman. Hindi na lang nasubo. Uy, may CR doon, no? Hindi talaga siya nasubo. Diyos ko Lord, nasubo, hindi nasubo, nasubo. Alam nyo na kung ano makahininga sa mga hindi nasubo. Dapat kasi, di ba, araw-araw, pag hindi araw-araw nagre-release, right? Ibig sabihin, nag-a-adjust po yung katawan nyo, lalo na pag mga biyahe-biyahe. Kasi hindi ka hindi ka, alam mo yun, yung, yung
bodily physique. Wow! Kala mo talaga no? Right? Yung nag-adjust talaga sa environment. So, irespeto natin. Ang anong pilitin mo. Pero umupo na talaga sila doon. Alam mo yon ganyan. Tinatry na talaga nilang lumabas pero hindi talaga lumabas. So, irespeto natin yung hindi nila nasubukan kumain doon sa... Paano naman kasi? May bayad, 40 pesos. Right, palabas pa lang, hindi kasya yung 4 gallons. So, hindi na lang nila sinubukan. So, yon. Pang-apat na tanong. Yan. Ito naman, masyadong personal tong tanong na to. Ayaw tumingin ng isang artista. Akala mo ang balang bayan. Nasubukan mo ba o nasubo o hindi nasubo? Yung parang nagsuswimming ka pero paramdam mo na may lalabas na na utut. Hindi lang uwan, utut, right? Nautot ka tapos nagsuswimming ka. Nasubo o hindi nasubo? Taas! Hoy? Nakakatawa talaga to. Umutot na nagsuswimming. Anong pakiramdam nung may tubig kaya yon? Mahangin! Bumubula daw na ganun. Kaya pala hindi siya gumamit ng CR, alam nyo na, pinalabas lang doon. Lahat kayo, nasubo mo din, umutot sa loob ng sa bagay, lang naman tayo, normal na tao lang tayo. Alangan naman, aahon ka pa sa tubig, tapos uutot ka. Pero minsan, iangat mo ng konti. Depende sa level yon. Kasi di ba, parang side view or right view? Nagbabubbles daw, kaya ang sarap daw subukan pag umutot. Kaya kayo, pag hindi naman subukan niyo sa swimming. Ayaw! Sabi ko sa mga guest ko ngayon, walang prize to kasi nga, nagsasagot lang naman kayo. Sabi nung isa, nalungkot, kailangan talaga nila. Itong buhay ba? Nasubo o hindi nasubo ikaw? Alin? Hindi lang. Sa totoong buhay, nasubo na ba? O hindi nasubo? Ito kaya si Madam Manager. Anong sagot mo? Hindi talaga si Madam Manager na subo. Ay, tumawa si Sir. Yung mga dalaga kasi, anong sagot mo mga dalaga? Ay, hindi daw sila nasubo. Yung mga dalaga. Hindi na talaga sila nasubo. Bakit kaya? Ikaw, bakit ang sagot mo ay nasubo, di ba? Napasubo. Napasubo, ibig sabihin, napilitan. Pagising nandyan na na. Sinampal na daw. Nung pagsampal, sabi, alam mo si Madam Manager, hindi siya masaya. Hindi talaga siya natawa. Ang sagot talaga niya, hindi nasubo. Kahit napilitan o nasubo. Hindi talaga. So, of course, respeto natin. Hindi naman natin nakikita yan, nagsisinungaling man sila o hindi. Hindi yung pagkain. Example, hotdog, ganyan. Na saging. Nasubo o hindi nasubo? Pag saging at saka hotdog, hindi pa rin? Nasubo. Nasubo ka? Okay. Kasi karamihan naman, ito kaya si Madam, nasubo o hindi nasubo? Ay, nasubo din. Yung tatlong girls, mahilig kaya si saging? Ay, nasubo din. Alam mo, namobya pa yung iba, baka daw siya makita hindi nasubo. Yan. So alam ko, pag mga bata pa tayo, sobrang eager tayong sumubo.
Right? Kasi, lalo na yung mga hotdog. Kasi, di ba, alam mo yon. Kasi, may different flavors yung hotdog, di ba? Of course, real hotdog talaga yung kinakain natin, di ba? So, of course, you need to make balat muna. So, lahat sila, right? Nasubo na nila. So, ibig sabihin, nasubukan nila. As of now, so yun lang muna yung content natin. So, thank you so much for watching. Do not forget to like, subscribe, and hit the notification bell. See you again for the next vlog. God bless everyone. Thank you so much. Yay!